We are the Pineapple Family! Hi everyone! Happy Monday! Pero wala sila sang face-to-face because of what happened gani sa iban na bahaan. Iban, syempre hindi pa sila get prepared for today. And synchronous ani sila until Wednesday. Kasi Wednesday sila online. But this is the day nga makatake siya sa iyang math Olympiad ng Thailand. Try man ang math kuno. Maka-experience man siya. What? Maka-experience man siya sa math Olympiad. Pero what? Basta tugyan na lang kay Lord. Ala na dahil going na kami sa school niya. Dito na siya matake sa iyang exam. Ay, ani safe ng tanan. Abay, hindi na maluwating baha. In Jesus name. Wala man sa mo ni daddy kung ano man lang result. Basta makatry lang sa ma-experience niya about ang Math Olympiad. So this is Thailand. Thailand International Mathematical Olympiad. Okay na si daddy. Doon na to siya. Support man lang kami kung ano gusto niya i-try. Basta ma-try niya. Yes! Kami siya gani ma-take man siya sa risk. Nice! While waiting for GJ, hari kami diya Yun naman kami Basta sila, na siyang sugat. We're happy nga natapos na ganyan man. Wow! Nag-basketball pa mo. Ano? Gamay lang ko ganyan. Grabe balas mo. Ay, siyempre, kay init mo. O, grabe ambal mo. Ubaw no bayo mo kag. Isa, mami. Steady yan ta. Love you. Kaon tutong. Utab ta? Amen. Amen. Thank you for the food. Let's eat. Eat kami di danay sa food hub. Dahil na lang kami sa food hub kaon. Para dungan kami sang amon baby. Wow! Going to pick up coffee. Try namon ang... Coffee? Hindi ko yung coffee. Hindi, may mga non-coffee based na try sa matutumutamang gabakal ito Let's see. What are the choices? This is our strawberry coconut milk. Babay na. Huwag ka pa ng batas. Go na ako. May kiss lang kay mami. Yan. Love you. Hindi lang. Araman kung ano kay chat lang. Babay, Doy. Wala ka daw na sugat. Ganyan kaon papandisan. Ari na siya. Kag-ari man ng winter namon. Labo akong camera. Slow yan? Ilis na sa kisa na mami. Langga. Ginag-ing kaon naman pansit kantong. Bad na bala. Nagkablat ng ko. Tapos ay, anong oras ya? Tapos 11 na. May ara pa sila sa synchronous na You need to, you need to do. Kag-i-make sure mo daan nga tanan mo nga mga deadline subong matapos mo na, okay? Okay. Kagamon bisita si Winter, Synchronous pa more. Okay, na-practice basketball today. Ano nag-Facebook malanggali? Oh, no! Usa na way mo, obra. Doy. Practice po ni po sila sa ilang basketball. Pero may online class sila. I don't know kung exempted giman sila. Good morning, Wednesday. Time to practice naman yung isa ho. Lahat na lang sang iya dulong. Basket sila man yung basketball. Yung galing pumpkin. Wala bilang, mami. Wala na lang. Ay, gusto. Ito naman. Sige, nag-inom mo si Manoy Uwi sang milk mo. Ilog-ilog ako na si Manoy Uwi Napainit-init ka mo halon, manda. Init-init ko na sila. Samtang gaulat sang Lahat sang dulong ni Doy-Doy Chat ko na si Patrick na ilang bala. Waiting! Be? Namin yan, magdaan? Bebe, pasay ko. Di ako video ko.
Curai pa. Curai pa. Arios ako naman. Iya yan. Ako sa piring eh. Sayang. Na iyang sugat ya tulong din sila magpayon sa dulom. Madalong pa tayo na ba? Tulong ko lang pa. Lalam ko yan naman. Hindi mo na naman. Hindi naman na. Bye-bye. Gusto mo ito ya? Bye. Mag-comment si Doy-Doy. Si Doy-Doy. Nga mo si Doy-Doy ako nambal. Mag-una si Nati. Kaya sugat kay Doy-Doy. Dapat. Mag-una si Doy-Doy ako nambal eh. Araw mo tapos na ko labaya. Di kuya. Ari ang pagwa ni daddy yung mga ginpasimo siya nagligad. Wala na bala ginagamit. How? Kapag gutok-gutok ng sulod balay. Bye! Oh, pag-abot, halin sa practice. Online class. Na, book activity sila. Ang kinanglan nila mga tapuson na activity sa book. Natapos nila. Okay. Teacher, I just need that's 106 and 100. Ang mungga ko naman siya. Good morning! Thursday, back to face-to-face class. Pero may practice sa afternoon. After class, may practice naman. Uy, dad, unang gilman yung black. Okay, chat ka tuwi ha. Kisa ni mami. Kisa na, mami. Bye-bye. Eat healthy, ha? Ha? Healthy ang imo i-eat. Bye-bye! Kisa na, pray. Cooks man na mag-video. Cookies. Cooks. Hipos. Nagwabi si daddy ng bakaltos ng sudano. Ari obra halin pag inisa nagligad nga adlaw nga pinanghimo siya halin dito sa office siya pakadiri sa may amon nga kusina padto dira sa kwarto ni GJ kay uhon na gid kuno na kuya subong bala nga si Mana wala gid siya napostan sang hubulig ko kay girl things wala gid kuya gana pa man may lang siya kay ginahugodan siya subong pinanghimo siya. Tapos sa mga mga gamit nga wala na namo nagamit, panghatag na lang na. Damo oh. Damo pa nga mga hilimuson ini. Amo na ni kadako ang amon balay pero tawa bala ang mga gamit hindi kabalo kundi ginapinang daso kung maguluruwa gani. Ibo grabe do isa ka balay ang gutok-gutok. Ako ya gabi na luya ang bot. May ara man nga times nga kung ara akon nga mahugod ko may times man nga before, during, and after ya do wala kagidya kwaon sa akon daw buringot ko kagkaluya-luya gidya para nga may maubra ko para man pinanglaba man ko pinawashing ko man lang dugay-dugay mahalay na ko nagatulok lang ko sa iya di ka minsan nagligad ni ga ano siya ga pinanghimo siya ako yung ginakapoy. Ano ta? Ano ako yung konsensya man ko kay wala akong may ginabuli. Looy-looy lang akong bana ba? Sige lang talag sa malang na sa ako gani. Permi mo kuya ako lang permi gani. Nagapi ng himos man. Subong malang na sa. Right. Walang limpyo sang balay. Ginhire ko na siya for this week. Ano yung nabasahan na ni? Butangan plastic para hindi na biyabukan. Damo reklamo sa mga ginapang Ari reseal ng niliwat para hindi niya mga books ko nga wala ko pa nabasa bala. Ubos yung basa. Pag mga notebook ko wala pa nagamit. Damo siya reklamo pero iya damo
pag ginasa sa mga gamit niya, wala man na gamit. Puro man na, tututan na, dapat to iyan na. Everyone, Daddy is going to dismantle this bed. Kalungon nga ni, pero paala na siya. This is the before. Last look na lang sini sang iyang room nga amo ni iya itsura. This is the before. Ayan din naman. Dismantle na ni Daddy. Daddy is going to dismantle everything. Wala na si Daddy daya. Baw. Buwa, nakakas na niyang shelves daw. Bailatan na dili ta magdano na. Pwede man niya. Dami man niya. Yapon. Pas dili na sa ano. Gani. Diba? Ikaw figure it out. He's gonna, figure out kung keep ni or no, or something like that. I don't know about him. Pero I will be happy if you will keep it. Pero if not, ikaw man bahala lang yun. Wala ko kapalusin. Tumunta na, ikaw din. Hindi na. Hi. Pang bigo sa ako Ito para dito sa plaster naman Parang may ka space dito po. Ano? Ayun na. Hi. Ikaw na figure out. Bye. Time to go out. May hapitan na kami before kami magsugat sa amon niya. Basketball player. 6 pa lang out. May end and training. Nag-take out na lang kami food for GJ and us na lang para pag-abot kay igab ilayaw. Wala na time magdigamo si Daddy to. Kapoy na yun. Yun na kami, gabi na. Yun na siya. Yay. Wow! Grabe. Hay, kapoy doy ang aga hapon. Okay na nabilin? Napasa mo tanang nga inapasa mo? Okay naman nabilin? Oo. Mga gamit mo, ara? Cellphone mo? Ara. Tanan nga lago, ara? Okay, very good. Okay, let's go home. Baho, ara? Let's go home. Nangigab-ino yung baby kuya. Woo! Good morning, Friday! Sapatos pa yung Daddy, Pinaprints na naman, Doy, kaysa na kay Mami. Love, anay. I love you so much. Careful, ha? Pray always and be safe. Pray and be safe, ha? I love you so much. Love you to. Listen, ha? May klase pa na kamoy, ha? There's your water. Bye-bye you. Dulong lang ni Daddy mo yung pang practice karon ha. Listen ka lang sa imo mga subjects for today. Bye-bye. Wow, extra. Bye-bye, Doy. Along. Hello, everyone. Ikaw po akong bana, no? Wow! Pakatula kami kay GJ. Madulong lang kami sa iyang pang-training. Then dulong man siya dito sa venue nila. Kami Daddy, libot-libot lang. Nara na siya. Sugat-sagit pa yung ay kainit. Hi! Hello! Hi! Oy, sakit ang hi-hi ko. Hi! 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 Kiss mommy! Kiss mommy! Nagginampang ka? Ilis na? Ilis na? Ilis na? Go na kaya ito na bala iban mo yung upod gali. Sa dalom. Isa na mami. Di lang pa na. Hindi na lang Bye-bye.
rin sunod sa ilang nga practice. So, ari naman kami diri sa City Mall. Samtang gahulat kay JJ, libot-libot kami ni Dad, kung diin lang na kami makalibot. Lakat na kami, subong na ko dumdo mag-vlog, diri naman kami sa Gaisano. Lagi na sa Dayway. Yay, game ball! Ay, mapatutaw-hay kami because this is gonna be the start of the wellness break. Ay, kami sa People's Park. People's Park. Same break na gani. Wellness break. From 27 to ano. Kaya kay subong ma-start na ka, syempre weekend na mo. Weekend na buwas. Kaya kami anay man. Lagaw-lagaw. Mapatutaw ay sa bye-bye. Mango Graham. Here na. Let's go find Daddy. Thank you. Nagbalik ko kayo ng bakal ko yung shawarma rice. Day-daddy, gabakal sa mga street food, like quick-quick. Ay, ito sila. Gusto ko ito yung magtambay. Ako dito, tani una. Kata! Go, go, go. Let's go. Para manami ang kaon, ma-refresh kita sa ang aton nga week subong. Let's start the wellness break na. Tatasang ato, pwede man to ho. Tatanay pukuan. Ay na kami. Let's eat. Amon view diri oh. Shawarma rice oh, namin. Very ano lang, affordable, 85 pesos lang ni, damo naman oh. Tapos ini 65 lang ni, dako na. Busog ka na. Dako lang ni. Walking. Ah? Walking. Walk lang kami, danay, kay busog na. Guys, wala nang umilang, binlang grill. Pati ka na, amuning ginbilin niya sa ako, no? Sa ako, wala nang bilhin. Luwi, damo pa. Ligay, kaya kailangan ko pa kalito. Tulong na. Kaya ako na yan. Wala pa. Ako na yan, may baka. Daya, igya. Ang mga ito gani, akong inong gamay-gamay. Tapos na ako, Fountain. mag-live mo na. Talagsa lang magtadi, maglagaw-lagaw, gid mo. Doy, smile. Bakot siya, may shake. Solo. Nami ang ano ba, camera ba? Sa lighting eh.
Yan, ang bakal pa si Daddy sang inasal. Bingo. 100 pesos lang. Okay na. Let's go. Good morning Saturday and time for time for practice nila kailis na to sugo. Sila na adua ang nagkakon basta sa basketball sila na kan ang adua. Kasi nakit ulo ko. Bye-bye. Ay, wala nag-kiss kay mami. Bye. Love you. Bye ha. Baka na las Patrick sang galon, asang galon. Tubig. Sabi ka, burger ba? Naman niya wala mo tugin ubos. Sandig doy, parang... Oo, ara na. Bye-bye, doy. Love you. Sus, wala kaya gali yan naka-video. Tingala ko man. Pakat na kami. Pakita-kita ko pa diyo. Bako to, mga pang-giveaways na mo ni ho. Nan. Pagkari pagi daw mga na, araw ng aparador nga na. Hoy, malakat sa daddy gimbayan niya na ko. Sugat man lang kami, mapuli man kami tayo. Hindi karong gali sa hapon. Magwa man kami. Kaya may practice sa church. Busy nga bata, no? Pero I am... Wow! Very happy kami kay... Ano naman nagwa ng result siya niya nagabi ng mo. Oh, kagapon gali ato di ba na vlog ko man to nagkuha siya sang sang Thailand International Mathematical Olympiad na sa Timo na. Tapos nang kagapon niya wala kami sa mind namon kay wala man kami ga expect nga mo nakadasig ang result nila. So, lakat na kami yan pinabaybay na gani kami di ba kapon. Pagkaputi sa balay agap inaya na mo na check yan. So happy gid kay wala namon si Lloyd na iya nag-guide sa iya. Basta kayang balyaman ni try lang ito man niya iya best. Very happy. Thank you Lloyd. Thank you gid Lloyd. Ay na sila. Uli na, go home na. Kiss mommy. Love you. I love baby. Oh, say. Nagbakal si take water. Oh, swag. Let's go home. Hapit kami food hub kayo mag-drink. Makaon na lang kami anay. Daddy. Let's eat. Ay, mahapit ko rin kami diyanay sa Capitol Hill. So, bisita ko namon ang kuha ni Papa Win. Kaya di pa nagligad, may mga baha ng taong-tating area nga ni kung affected. Ay, Dio. Ari ang hospital. This is the hospital, diri. Tapos, ang kay Papa Win niya. Diriin dapit din, diri na no? Ari na di. Ari yan, agana na di ako. May patasan ano pakita na. Oh, hindi ah. Oy, man di galigin baha ah. No? Wala agi oh. Taas na di ay mamunubo. Taas man di. Ay na ka pa. May ba batangan ng pertaan pero wala tapos ng kudal no. Cyclone no. Mori na sa kilid gali wala. May pertaan pero hindi man gali kaagi to sa kilid oh. Ay. Design no. Hey, pero damo saging kag. Oo, sa may wala. Ay saging oh, nagkuha na ho. Nan. Ani ka post, di ba? Nagkuha na saging. Ang sa likod. Oh, pero may mataasan pag dapat na. Okay, ang pader sa likod dudukitan ng piyak nga balay. Dapat taasan ng gamay. Nami man na. Tamo saging ha? Tamo saging ba? May mangga pa. Tubang lang ilan niya. Ha? Tubang lang sa cyclone sa gilid. Kani tunto. Galing kay Petipuan pero papawin. May mangga pa, may dala pang mangga gali. Eh. No, ari ang din ni Papawin no. Tapos sa ospital hara lang dayo no. Di mangga kulit tudo. Nani? Mangga po. Kami kaya ragit sa kilid. Dupang lang sa pandambayan lang da. Oh, shade gid lang. Ban, ba?
Way man sila na magigtarong pagigali. Sure na to. Tintog ito. Okay man diya gali. Way man digin bahaan. Saging ho. Saging ho. Nan. Saging. Lapit na lang na. Bye-bye. Napapilis niyo pa. Oo. Isa na kay mami. Napapilis. Papractice sa church kay Buwas. May RC representation. Tugato lang galing siya namon karon. Sudlan na niya. Tatawel na. Ha? Sudlan na niya. Oo ah. Tawel na. Kuha. Nauna na sa kuha. Ano na? Ano na yun? Doya, chat. Chat kay gitton tapos na kamo ha? Ano na yung ako dyan? Kanta ko. Practice kanta. Doy, doy. Chat ka matapos ka ha? Going to church kay sugatan si JJ. Tapos na ko nung ilang practice ng tawag na siya kay daddy. Dati lang ito masaka man. Sugat sa iya. Ano siya? Dati pa lang yun. Uy, pasaya. Ay, di asa. Nyapon ito sila yan. Ay, salamat. Dari na sa... Dari na. Let's go. Discount piso lang na. Ang kaon ka mo? Alangan, di ko mag-gaong. Kaya kinapilit ko nila to. Mag-gaong eh. Dali lang kayo nagulat yan. Ayun na niya po. Pakulo sila ito sa babaw. Damit ng tubo. Okay. Eat and run lang gali. O, dyan. Ikaw, yan. Ang puto yan. Pag ano ito, ma-cruisan, takarusang grocery. Anong oras na? Oh, grocery kami sa iyo. Nag-akal sa tuyo sa iya. Beyblade sa DIY yun. Timing na kung kadto di wala sang stock sang diaper nga isa. Bota. Anong ko? Hindi na doy ay. Ay kami diya sa McDo ya. Kay gabi gid ko gyapon sang fries sang McDo. Bagay jabing fries sang McDo. No doy no? No? Iba yung fries sang McDo no? No? Oo. There is the apple juice. Init pa? Para ka extra rice ka. Wala na yan ang tawagin eh. Let's eat pa na doon. Eat na din. Hello! Good morning. Happy Sunday everyone. We're going to church. And nag-practice na sila sa ilang ising karon. Nasing na siya karon. Abot sa mga Sunday school man nga mga kids. And today is anniversary sa church. Pila na gani? 43, no? 43rd anniversary sa church, Dome Baptist Church. So see ya! Happy Sunday. God bless you all. Baka ito ano saging ho. We already we're already going home kay
Nanggahulat na tong amon nga mga nakatoka nga ulubrahon. Kaya dapat dito kami sa church man lunch gasor nga lang. Hindi kami kapadugay kay may mga nagahulat man sa balay. So that's why. Hi everyone! May ukay kaya mga gamit dili kinagpanghimo si Daddy for the past few days. Ari na mga gamit nga wala nagahulag hamba ni Daddy pang ano dismiss na. Okay, looking. Okay. Namin nga okay niya kay libre ya, no? Alin na sa supporters sa Amerika? Grabe lang nga mga na ano ho? Tinawa si karandang mo. Magpa Manila ni sila Yahoo. Grabe oh. Karandang mo. Wow. Ay, hindi ka da. Damo gidya ila yang ano. Okay for free. Oo, ito mga pinakaan niya. Wala galing tubig. Pamahaw. Oh, ara naman sila daw ho ng pinangukay. Para ho na. Sige. Hindi ako pwede madala. May karantang moves na.